Hello guys! Welcome back sa Simpleng Luto ni Inleg channel. So ngayon, gagawa tayo ng kinilaw, no? Typical kinilaw. Okay? So papakita ko sa inyo yung mga ingredients. Ano po tayo dito, no? So ito po yung yung kalahating isda, yung maliit na parang pamili ng yellowfin tuna na tinatawag namin karaw. At saka meron din tayong of course yung tinatawag namin na yung tabon, pampalapot po, siguro hindi familiar sa inyo. At saka yung luya, ginger. At saka ito yung sibuyas, onion. At saka meron tayong cucumber, pipino. And meron tayong yung lemon. Ito yung lemon. Tawag namin dito sa amin suha. Pero yung suha sa inyo, iba yung suha. Yung pomelo, iba yung malaki. Ito lemon, okay? Pang palasa. Wala ng lasa. And of course, yung sili. Meron tayong sili. At saka yung asin. So, una natin gagawin ay muna natin ito yung isda. Hugasan muna natin ng suka. So mayroon tayong dalawang klaseng suka. Ito yung sukang yung sa niyog, no? yung maasim. Ito yung maasim na suka. At saka ito, yung tawag namin dito yung bahal, no? Yung kinuha ngayon, kinabukasan pa pwede gamitin na hindi na siya masyadong matamis. Okay? So, ang gagawin natin, hugasan muna natin ito ng suka, yung maasim. Okay? Simple lang po, halo-halo lang. Yan. Kunti lang. Kalahati para mamaya na yung iba. Pwede kamay din yung So, yan natin. Tapon natin yung yung hinugasan natin. Tapon natin yung pawala sa dugo, okay? Susunod natin gagawin ay lalagyan natin ng asin. Konti lang, mamaya na yung iba, pampatimpla yung iba. Yan. Halo lang natin, halo. Yan. Okay. Ganyan lang kasimple. Tapos, lagay na natin itong ibang mga ingredients. Una natin itong luya. Yan, ganyan. Yung onion. Simple lang talaga po. At saka ito. Yung cucumber. At saka ito, dapat i-squeeze natin yan para lalabas yung itong katas niya. Okay, mamaya na yung sili. Halo lang natin, ganyan. Next natin gagawin, ito yung tabon, yung papalapot, yung pagdagdag na rin ng yung pawala ng lansa. Yan. Typical tabon-tabon po yung tawag namin dito sa lugar namin. Lalagyan natin to ng yung manamis-namis, yung tawag namin bahal. Okay, yan. Kukuha muna tayo ng strainer.
kuha tayo ng strainer. Okay? Tapos, dito natin ilagay yung sili kasi hindi maganda dito ihalo yung sili. Baka makain nyo yung yung piraso ng sili. So, dito natin ilagay sa tabi-tabi. Pipigain lang. Simple ganyan. Lalabas yung katas niya. Ayan. Lapit na matapos. Dapat, meron tayong strainer para hindi mahalo yung Okay, ayan. So, mamaya na to last portion na po to. Pampabeauty po yung bell pepper natin, yung atsal. Ayan. So, ito na yung itsura niya guys. Yan, yung pinilaw natin. So, mukhang kulang yata ng ng sabaw. So, dadagdagan natin yung miss. Yan, halo natin. Pero, dito natin i-strain yung suka para mahalo na din sa may tabang-tabang natin. Okay? Ganyan. Ito, hindi nyo ubusin. Gusto nyo masabaw. Ipigain mo lang. Okay. Yan. Malapit na. Saka, halo lang ng halo. Okay. Halo ka lang ng halo. Yung iba guys, naglalagay ng kamatis, naglalagay ng gatas, naglalagay din ng yung sa tawag yung coconut milk, pwede din yun. Depende po sa pero yung gagawin natin, simple lang. Okay, so yan lang, simple ganyan. Tapos titikman natin kapag kulang ng asin, lalagyan natin ng asin. Yung iba, naglalagay din ng industry. Kung wala po ng lansa, pwede din yun. Depende po sa inyo. Okay? So, ngayon, yan na, nahalo na. Simple lang. Pinilaw. Okay? So, pwedeng dagdagan ng sabaw. Hindi. So, i-prepare na po natin. Tapos, lalagyan natin ng bell pepper. Okay? So, ito na po guys. Nahalo na natin ng mabuti yung kinilaw natin. Yan na yung itsura. Yan. Tapos, lalagyan natin doon sa yung lalagyan para naman parang may plating. Okay, so ganyan. Ganyan na, saglit lang Yan. Saka natin ihalo yung asal. Lalagyan din natin yung sabaw. Yan na guys. Simple lang po. So, lalagyan na natin yung bell pepper. Papabeauty lang po. Papadagdag na rin yung rasa. Isang piraso lang ng pepper. Depende kung dadagdag kayo ng asin, pampalasa. Yan lang. Ayan na guys. Dali lang. Tapos na. Palala ko lang pala. Ito yung tinatawag namin na yung tabong-tabong. Baka hindi kasi familiar, wala sa inyo to sa lugar. Ito po yung tabong. Okay. Ayan po. Tapos na po. Ito na po yung natin. Yung inilaw. Okay? Yan. Ito po inilaw.
dali-dali kong pag-prepare, ano ho. So, parang nagmutumok. Titikman ko lang. Sarap guys. Salamat po. Please po, sana subscribe kayo at don't forget to press the notification bell po para ma-notify po kayo sa lahat ng mga vlog. Thank you po. Thank you.